Sa videong ito, pag-aaralan po natin kung paano bigkasin ang mga salita sa Korean. Una po, Hanul. Hanul. Ito po, ang ibig sabihin po ay H. Ito naman po yung A, yung A. Yung N naman po, N. Ito po ang symbol ng N. Ito pong sa baba ng N, ang bigkas po nito ay E. E. Sunod po, sa baba po nito, yung L naman po, yung ang mga ending consonant po nilalagay lagi sa baba ng syllable. Kaya ang bigkas po nito ay Hanul. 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 Nang ibig sabihin po ay sky. Sunod po, Tang. Tang. Ito naman po, itong parang letter C, ang ibig sabihin po niyan ay double consonant na T. Ito po yung A sa tabi. Yung ending consonant po naman, ito pong bilog, ibig sabihin po ending consonant, ang ibig sabihin ay NG. Kaya ang bigkas po nito ay Tang. Tang. Ito naman po ang ginagamit na English spelling. Na ang ibig sabihin po ay land. Sunod po, Mul. Ito po yung M. Sa baba po ng M, yung O. Yung U pala po, yung U malakas. Ang O po na malakas, nilalagay po sa baba lagi ng consonant. Tapos po, yung ending consonant, L. Mul. Mul. Ang ibig sabihin po ay tubig. Sunod po, Kunggi. Ito pong nasa taas, ibig sabihin, ang bigkas naman po niyan kapag nasa unahan. K naman po ang bigkas. K. Sunod po, yung O. Sa baba ng K, ang O naman po nilalagay lagi sa ilalim ng consonant. O po ang ibig sabihin. Yung bilog po sa ilalim. NG naman po ang ibig sabihin. Ending consonant. Ito po, second syllable. G naman po ang bigkas din nito. G. Saka yung I. I. Kunggi. Kunggi. Ang ginagamit naman po na spelling, G naman po ang ginagamit na spelling. Ang ibig sabihin po ay hangin. Hangin. Huwag po pala kayo mag-focus sa English spelling. Mag-focus po kayo lagi sa kung paano bigkasin. Kunggi. Kunggi. Sunod po, ito naman po, Pyol. Pyol. Ito pong symbol, P naman po kapag nasa unahan. Yung katabi po ng P, yung Yo. Yo. Ito po yung Yo na ang bigkas ay yung Yo na smooth sound lang po yung pagkakabigkas ng Yo. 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 Tapos po yung L, L naman po yung nasa ilalim, yung parang 2. L naman po. Pyol. Pyol. Ang ginagamit naman po na spelling, B naman po ang ginagamit.
So yun po, ang ibig sabihin po nito ay star. So yun po, tulad po ng dati, kapag nasa unahan po, P sound naman po. Ito po yung I. Ito naman po sa baba, ending consonant. CH naman po ang ibig sabihin. Pero po, kapag nasa ending consonant, T po ang sound, T. Kapag nasa ending consonant. Kaya ang basa po nito ay pit. Pit. Ito naman po ang ginagamit na English spelling. So po, odum. Odum. May bilog po sa unahan, ibig sabihin po vowel po nagsisimula yung salita. Ang ibig sabihin po nito ay yung O, na ang bigkas po ng O pag ay yung O na smooth sound. O. O. Na kasing tunog ng word na audit. O. Audit. Ito naman po yung D. D naman po. Ito naman po yung sa ilalim ng D, yung U. Ito naman yung U po. Kasi sa ilalim po ng U, yung M naman po. M. Yung square po. M po ang ibig sabihin. O. Doom. O. Doom. Nang ibig sabihin po ay darkness. So, yun po. Krimja. Ito po, yung K, ang bigkas kapag nasa unahan. Silalim po ng K, yung E. E. Ang bigkas po nito na guhit sa ilalim ng K, parang yung U sound sa word na busy. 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 Yung may marinig ka pong kapag binigkas po ang salitang to, yung U sound po, may yung U po, may marinig tayong sound na may E, E, tsaka U, E, B, C, B, C. Okay, ito ang bigkas po nito ay K, K. Doon po yung, ito po yung parang to. R naman po ang bigkas. Kasi nasa gitna ng dalawang vowels, yung E tsaka yung I. I, ito po yung I, yung sunod sa R. Yung M naman po sa baba, yung square. Sunod po yung J, ito po yung J. Tapos yung A. Krimja. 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 Ang ibig sabihin, ang ginagamit naman po na English spelling, yung K po, naging G. Yung, ito na po, yung sunod. Yung R naman po, L naman po ang English spelling niya. Yung I, M, J, A. Huwag po kayo mag-focus sa English spelling. Mag-focus po kayo kung paano bigkasin. Krimja. Krimja. Ang ibig sabihin po ay shadow. Shadow. Sunod po, chigo. Ito naman pong symbol kapag nasa unahan, CH naman po ang bigkas. Pero kapag nasa gitna naman po ito ng dalawang vowels, J naman po ang bigkas. J. J. Ito pong katabi ng CH. I naman po. Ito mo yung G. Kapag G naman po ang bigkas, kapag nasa second syllable, sa ilalim po ng G, yung U naman po.
Chigu. Ang ginagamit naman po na spelling, ito naman ginagamit na spelling. Ito pang ibig sabihin, earth. Sunod po, sesang. Ito pang symbol ng S. S, yung katabi po ay E. S po ulit. Yung A, ito po yung A. Tapos sa ilalim po ng sa, yung NG. Ending consonant. Sesang. Sesang. Nang ibig sabihin po ay world. Sunod po, pawi. P naman po ang bigkas nito kapag nasa unahan. Katabi po, yung A. Yung A po. Ito naman po yung U. Yung U tsaka I po. Ang bigkas po niyan ay wi. Wi. Pawi. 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 Nang ibig sabihin po ay rock. Sunod po, kang. Pag nasa na po, K po ang bigkas nito. Sunod po, yung A naman po. Tapos, yung ending consonant na NG, yung bilog po. Kang. Ang basa po ay kang. Ang English spelling naman po, G po ang ginagamit na English spelling. Ibig sabihin po ay river. Sunod po, pada. Pada. P. Tapos yung A. Ito po yung D. A. Pada. Ang ginagamit naman po na English spelling, B po ang ginagamit. Ibig sabihin po ay sea or ocean. Sunod po, hosu. Hosu. Ito po yung sa taas. H, H pang ibig sabihin niyan, H. Ang H po, kapag sinusulat po pala, ganito ang itsura kapag sinusulat. Ganyan po. Ganyan. Isa, dalawa, tatlo. May bilog po sa ilalim. Pero kapag computerized na po, ito na po ang itsura niya. Kapag computerized. Sa ilalim po ng H, yung O, yung O po, lagi nilalagay sa ilalim ng consonant. Kapag sinusulat po sa Korean. Saka yung S, ito po yung S. Yung U naman po sa ilalim, lagi-lagi din po nasa ilalim ng consonant. Ho, su. Ho, su. Ang ibig sabihin po ay lake. Lake. Sunod po, konghang. Ito po, yung K, ang bigkas kapag nasa unahan. Yung O naman po, sa ilalim ng K. Yung NG po, na ending consonant, na bilog sa ilalim. Tapos po, ito yung H, sa taas. Yung A po. Tapos po yung NG na ending consonant. NG. Konghang. Konghang. Ang English spelling naman po na ginagamit, G naman po ang ginagamit na English spelling. Na ang ibig sabihin po ay airport. Airport. Sunod po, kitcha. Ito po yung K. Kapag nasa unahan po, K po ang bigkas. Yung I. Ito po yung CH naman po ang ibig sabihin ito. CH. Ito naman po yung A. Kitcha. Kitcha. Ang English spelling naman po ginagamit. G naman po.
Nang ibig sabihin po ay train. Train. Sunod po. Pos. Pos. Ito po yung P kapag nasa unahan. P po, P sound po kapag nasa unahan. Ito naman po yung sunod, yung O. O na smooth sound. O. Po. Po. Tapos ito, ito po yung S. Sunod po yung E sa ilalim ng S. E. Parang yung ambigas po nito ay yung word na surge. Surge. Yung surge. Ambigas po ay po s. Po s. Po s. Po s. Tapos yung English spelling po na ginagamit, ito po B po ang ginagamit. Ang ibig sabihin po ay bus. Bus. Sunod po. Ito naman po yung CH kapag nasa unahan. Yung I. Yung H naman po. Ito po yung H. Yung A. Ito po yung CH po na CH talaga. Tapos ito yung O. Yung O na smooth sound. Tapos po yung L. Chihachol. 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 Ang ginagamit naman po na spelling, ito naman po, J po ang nila ginagamit. J, yung I. H, A. Ang ibig sabihin po ay subway. Subway. Sunod po. Tari. Ito naman pong symbol kapag nasa unahan, T sound naman po. T. Sunod po. Yung A. Yung R naman po. R naman po ang bigkas kapag nasa gitna ng dalawang vowels. Yung A tsaka yung I. Kaya R po ang bigkas. Sunod po yung I. Ito ang yung I. Kaya ambigus po nito ay tari. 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 Ang English spelling naman po ay ito, di po ang ginagamit ng English spelling. Yung L, yung R po, pag English spelling po, R po ang ginagamit. Ito po ang bigkas, ito naman po ang English spelling. Tari. Tari. Ang ibig sabihin po ay bridge. Sunod po, hapgyo. Ito naman po yung H, katabi po ay yung A. Ending consonant, K po naman po ang bigkas pag nasa ending consonant. Ito naman po, pag nasa, nilalagay yung symbol na to sa second syllable, nagiging G naman po ang bigkas. Ito sa ilalim ng G, yung vowel na yo, na sounds like yo-yo. Ang basa po nito ay hakgyo. Hakgyo. Ito naman po ang English spelling, yung H, A, yung K po nagiging G. Ito po ang English spelling. Yun po. Ang ibig sabihin po pala ay school. Hakgyo. Hakgyo. Sun po. Param. Param. Yung P, yung A po, tabi. Yung R naman po. R. Yung A po. Saka yung M po na ending consonant. Param. Kapag English spelling naman po, binam po ang ginagamit. Yung R po, L po ang ginagamit. AM. Param. Ang ibig sabihin po ay wind. Wind. Sunod po,
Korum. Korum. Ito po yung K. Pag nasa unan po, K po ang bigkas. Yung U po, sa ilalim ng K. Ito naman po ay R. R po ang bigkas. Ito po yung guhit sa ilalim, yung guhit sa ilalim ng R. E. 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 Tapos po yung M. Kaya ang basa po nito ay ku, ku, rum, ku, rum, ku, rum, ku, rum. Na ibig sabihin, ang ginagamit pong spelling G naman po, yung R po, L, U, M. Kurum. Kurum. Nang ibig sabihin po ay clouds. So po. Ito po yung ibig sabihin po ay P. P naman po ito. Kahit saan po part ng word. P po ang ibig sabihin nito. Yung parang pie. Pie sa mat po yung ganito po. Sa ilalim po ng P, yung O. Ito naman po yung K, sa ilalim. Pag ending consonant po, K naman pang bigkas. So, yun po yung P ulit. P. Ito naman po sa ilalim ng P. Yung U. U. Tapos po yung O. Bilog sa ilalim. Ang ibig sabihin po ay NG. Ending consonant. Pok. Pung. Pukpung. Ang ginagamit naman po na spelling ito, P pa rin po. P. Yung O. Ito naman po K. G naman po nila ginagamit. Yung P, P pa rin po. Kasi ito pong symbol, kahit saan pong ano, P pa rin po ang bigkas. Yung U and G. Ito pang bigkas, ito pang English spelling. Pok, pung. Ang ibig sabihin po ay storm. Sunod po, yung P, kapag nasa unahan, P sound po. Ito naman po yung I sa tabi. P, P. Ibig sabihin po ay rain. Kapag English spelling man po, B po ang nilalagay na English spelling. Sunod po. Mujige. Ito po yung M. Yung U po na nasa ilalim ng M. Ito naman po yung J. J. Ito po yung J. J po ang bigkas kapag nasa gitna po ng dalawang vowels. Ito po yung U tsaka yung I. Kaya J po ang bigkas nito. J. Yung I po. So po yung G tsaka yung Mujige. Mujige. Ang ginagamit naman po na spelling ito naman po ang ginagamit na spelling mu ji ge. Mu ji ge. Ang ibig sabihin po ay rainbow. Sunod po, Nalshi. Ito po yung N. N naman po ang ibig sabihin yan. N. Yung A po, sa tabi ng N. Yung ending consonant po, L. Ito naman po, ang ibig sabihin nito nyan, double consonant S.
double consonant S naman po. Kapag S plus I, ang bigkas po ay she. She. Kaya ang bigkas po nito ay null she. Null she. Null she. Ito na rin po ang ano, English spelling. So po. Ito po yung P. Pag nasanan po, P. P sound. Ito po. Sa ilalim po, yung U. Lagi-lagi po ang U nasa ilalim ng consonant. Tsaka po yung ending consonant, nilalagay din po lagi sa ilalim. Yung L. Pool. Pool. Ito pang pagbigkas, ito naman po ang English spelling. B po ang ginagamit. Fire naman po ang ibig sabihin. Fire. Soon po. Orum. O room. May bilog po sa unahan kasi nagsisimula po sa vowel. Yung O, ito po yung ang ibig sabihin po niyan. Ito po, ang ibig sabihin po yan, yung O na smooth sound, ang bigkas, O. Ito po ay L. L. Kaso po, sinusundan siya ng vowel. Ito po yung vowel na E. E. Kaya maging, ito po, na ending consonant, maging R sound. Kasi po, sinusundan ng vowel. Ito po. E. Tapos yung E, yung M po sa ilalim. Kaya ang bigkas po nito ay O room. O room. O room. Ang English spelling naman po ginagamit, yung ito po, saka yung L, yung R po, L po ang ginagamit ng English spelling. Sunod po ay, ito ang ibig sabihin po ay ice. Sunod po, su yong jang. Ito po yung S sa taas, yung U, ito po sa baba, U. Ito na po yung second syllable na yong. Yong, may bilog po kasi yung yo po, ito pong yo ay vowel. Yo, smooth sound na yo. Tapos po yung ng sa ilalim, ending consonant. Tapos po yung J. Ito po yung J. Tapos yung A. O, tapos po yung NG. NG. Su. Yong. Jang. Su yong jang. Ang ibig sabihin po ay swimming pool. Swimming pool. Soon po. Haebyeon. Ito po yung H. Ito naman po yung E. He. He. So po yung B naman po ang bigkas nito. Kapag nasa second syllable or kapag nasa gitna ng dalawang vowels. B naman po ang bigkas. Tapos yung Y. Ito po yung yo. Ito po, yo. Tapos yung N po sa ilalim. Haebyeon. Haebyeon. Nang ibig sabihin po ay beach. Beach.